kun may saka na tayo. Agbanag nga kapaypayan na. Tiyata pa nagbanbanog ka na daw pa nagkitkitang. Abaga titong galmay sa kun may saka na tayo. Isot ga po na kakabsat. At tinga dang isot bake. Tikinaisok titong galmay sa kun may sa kayo. Nang nangruna ti may sa Diyos. At ang aron nga alag ti mo na. Apang kablaw na titong galmay sa akin may saka na tayo. Ang maalmay sa akin may saka na tayo. Imay tayo dito eh. Nga saan kumarap anang pilipilit. Tapos si Kastas. Kayat. Nga dati nagbabautan titong galmay sa akin may saka na tayo. At da nagkanunan gag. Kat po no. Madayta. Diyos amang kita titong galmay sa akin may saka na tayo. Drag sa akin drag ut. At da nga ipaay na. Kat amin dagiti dawat titong galmay sa akin may saka na tayo. Agba nagdaamin at nga may paay nga awan. Di. Pagkamabalawan titong galmay sa akin may saka na tayo. Ito nang